we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Monday morning mga kapuso! Christmas hangover is still on. Kamusta ba mong tanan? Nang hinaot mi nga happy and safe ang inyong pag-celebrate sa Kapaskuhan. Let's complete the morning tungod mag-uban-uban na sab kita. Dinhi sa inyong paboritong morning program ang At Home with GMA Regional TV. Good morning, Attorney Resi. Kamusta ang imong pag-celebrate sa Christmas? Good morning sa diha kanimo sayog sa tanan natong mga kapuso viewers. Okay kaayo and super happy ang pag-celebrate sa ako ang Christmas. O gani pipila na lang kaadlaw New Year na sa mga tuang i-celebrate. Nako mga kapuso, dili gyud uso ang diet karon tungod kay way puas sa mga party ug kainan. Ug this morning pud unstoppable ang mga storya nga among ihatod kaninyo. Tungod kay this morning sa Spotlight atong makauban ang usa ka gold medalist sa sport nga obstacle race course nga gipahigayon didto sa Tanzania. Pamilya ug kalisod sa kinabuhi ang iyang nahimong inspirasyon aron makuha ang gold medal. Atong makauban this morning si Elias Tabak gikan sa Agusan del Sur. Wow, at true Mindanao pride. And of course, dili lamang ka Attorney Resi tungod atua sa makauban this morning ang usa ka empowered woman, reigning queen sa Mrs. World and Gawad America awardee, isip most influential woman nga si Meranie Pabular Gadjana Raman. Ug sa Biz Talk naman mga kapuso, atangin ninyo ang chikahan nato kauban si kapuso actor Justoni Alarcon. Maayong buntag mga kapuso. Welcome sa Pabira Express dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ako si Riza Albababix ug karong buntaga tudluan ta mo paun sa paghimo sa blueberry cheesecake. First, kailangan ninyo din ng mga ingredients. Graham crackers, white sugar, walnuts, melted butter, egg, sour cream, all-purpose flour, vanilla, cream cheese, ug syempre ang atong blueberry. I-mix nato sa atong food processor ang crushed grahams, ang walnuts, ang white sugar, ang melted butter. Pag na-mix na natin siya sa ating food processor, dapat ang iyong consistency kay sandy. Namamura siyang balas. And then, ipamutama natin siya sa ating mga containers. Tapos, i-flat nato siya, i-flatten, gamit ang bisapunsa na gamit para sa aning baso, ma-flat ang iyahang bottom. So, pag nakuha na nato flatten na ato ang crust, pwede na nato siya isalang sa ato ang preheated oven, hangtod sa mo, ang maamoy nato ang iyahang amo. Humot na kaya nga ato ang crust. So, pwede na nato ibutang ang ato ang cheesecake kung pagkahuman at wala po siyang i-bake. Habang nakasalang ang ato ang crust sa oven, ato sa buhaton ang ato ang cream cheese. So, una, ibutang nato ang ato ang cream cheese sa ato mixer para ma-cream nato ini.
ay humdum lang na kailangan ang ato ang cream cheese is room temperature. And sunod, ibutangan nato ato ang sugar, white sugar para mag-cream gihapon. After nato na-bake ang ato ang cheesecake, kailangan nato siya i-chill for 4 hours or i-leave nato siya overnight if possible. So karon ako ang nag-decorate na ato ang baked cheesecake with some whipped cream and I'll top it up later with some blueberries. Maayong buntag mga kapuso, it's Bistak time na sab. And this morning, atong makauban ng versatile kapuso actor na si Justoni Alarcon. Maayong buntag Sir Justoni and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? And kumusta naging celebration mo for Christmas? Okay naman, masaya naman, maayos. So, anyway, maayong buntag po sa inyong lahat. Magandang araw, Davaoeños, Mindaoeños, buong mga taga Mindanao, maligayang Pasko pa rin po sa inyo lahat. Okay naman, maayos naman ang celebration ng pamilya. And we can't wait na ma-welcome ka ulit dito sa Mindanao. But of course, you have Little Princess. What can you tell us more? Can you tell us more about the show and your character or role also for the series? Ang Little Princess ay isang drama, no, na show, pinangungunahan ni Joe Berry. Bali, parang pangatlong show na niya ito, no, sa GMA. Ito po ay panghapon, no, pang afternoon prime. Pero wala pa yung tamang oras, saktong oras. Ito ay isang istorya na kumbaga ang bawat tao ay hindi naman masama na mangarap ka sa buhay na pwede mong matupad sa pamamagitan ng maraming factor. Diba? Sikap, diba? Mag-aral ka, magsipag, tiyaga, disiplina sa sarili. Unti-unti, basta nagawa mo yan, may tiyaga ka, matutupad mo yung mga gusto mo sa buhay na maayos. At of course, samahan mo na rin ng prayer para maging successful ang buhay mo. Yun ang importante. So something like that, para yan ang story. Siyempre, may drama, may light comedy, may romance, and then siyempre, andyan yung hindi mawawala sa soap opera yung mga bangga ng mga characters, di ba? Para may suspense naman. So, mga ganon. Tapos may action. So, kumpleto siya, kumpleto. Can you tell us your role naman? Para abangan ako bilang, yes, ako naman ay si Marcos Montevano. Ako ay isang negosyante na nag-umpisa sa mahirap hanggang sa umasenso. Eventually, ipakikita natin kung anong nangyari, kung bakit naging anak ko si Princess. Yan, ako kasi ang father niya ron. At the same time, yun nga, pinapakita na yung pagsisikap ay walang posible na marating mo yung mga dreams mo sa buhay kung hindi ka talaga magkatsaga. Sipag at tsaga, parang gano'n. Kumusta katrabaho si Sir Justoni, si Joe Berry, and the rest ng cast ng Little Princess? Napakasaya, napakasarap trabaho, lalo na si Princess, si Joe. Para nang anak na ang turing ko dyan, tayo din ang tawag sa akin, di ba? Alam mo yun? Tapos gustong-gusto namin siya lahat. Kumbaga, masaya yung set namin kasi una-una, magagaling yung mga director, Direk L.A. Madridejos, magagang kasama, Direk Don Michael Perez, si Direk Lynette, kaya hindi po lahat ng mga assistant directors and buong production, yung mga EP namin, PM, lahat, staff ay very accommodating at inaasika sa mga artista. So, pag ang buong production maayos ang patakbo ng sistema, may discipline, may mga sinusunod na sistema, nagiging maayos ang takbo, walang problema. Lalo pa ngayong pandemic, di ba, napakahirap mag-shoot or mag-taping. So, talagang doble ingat kami lahat. At nakakaraos naman, natapos naman din ang maganda yung story itong show namin. Excited na kami na mapanood ang Little Princess. So please invite lahat ng ating mga kapuso sa Justoni, lalo na dito sa Mindanao, na abangan ang Little Princess. And at the same time, mensahe mo na rin para sa lahat ng ating mga kapuso. Yes, mga kababayan, mga Mindanaoeños, lalo na sa Davao, iniimbitahan po namin kayo, ang buong cast ng Little Princess. Sa January 10 na po ito, 2022,
Little Princess, panghapon po ito, wala lang eksaktong oras, afternoon prime ng GMA7. Abangan niyo po, ito talaga lang ang napakagandang istorya ang inyong aabangan. Of course, kasama natin si Joe Berry as Little Princess, si Angelica de la Cruz, Caris Malvar, Geneva Cruz, Juan Cho, Trevino, sila Rodjun, Cruz, sino ba, Kaloy Tingtungko, sila March Topacio, and many more, sila Tess Antonio, Jerin Desiderio at marami pang iba. So, under GMA Films. And of course, sa lahat, no, stay safe lang po. Hindi pa tapos ang pandemic, kailangan magdoble ingat tayo para naman safe tayo at ang ating mga pamilya. So, pag-pray natin. And of course, tayong lahat ay magkaroon ng malinis na puso sa bawat isa. Hindi lang ho ngayong Kapaskuhan, ngayong New Year, basta araw-araw po natin gawin yan. At siyempre, alagaan natin ating buong pamilya. Thank you very much, Sir Justoni. Merry Christmas and advance Happy New Year na rin. Stay safe. Yes, advance Happy New Year. Thank you. Stay safe. And that was Sir Justoni Alarcon. Tutok lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga usa ka beauty queen with a heart ang atong makauban. Siya lang naman ang atong kasamtangang Mrs. Philippines World ug bag-uhay lang sab siya giila isip Most Influential Woman of the Year sa Gawad Amerika. Atong makauban ang proud Miss nun nga si Ma'am Meranie Raman. Ma'am Meranie, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Good morning, maayong buntag kanining tanan. Thank you so much for having me. I feel so honored and humbled. I am doing good. Currently, I'm at the Terminal 2 because I have to take my flight. But yeah, I'm very excited. Thank you so much. And sabi na sa atong mga viewers dira karon, maayong buntag kanining tanan na mahaw na ba mo? Ma'am Meranie, sa paunsang paagi sa baka na sulod sa pageantry o ngano sab nimo na isipan nga mosulod ni ini nga industriya? Okay, so first, when I gave birth, I suffered from postpartum depression. And my husband, who is a medical doctor, he told me that I think you should join the pageant. And I said, why? And he said, I think it will help you to overcome your depression. So that's when it started. And now I'm, representing our beautiful country, Philippines, at the Mrs. World pageant. Sa imong pagsulod sa industriya, Ma'am Meranie, kamusta ba ang imong experience? O karon, aduna ba kay ginapangandaman? Okay, so it's very challenging but rewarding. So I joined Mrs. Philippines World. I competed in Paris, France last October 2019. So I traveled all the way from Hawaii to Paris just to compete. And it was an amazing experience. So I actually went through a lot to win the title. And I think with hard work, determination, God will, reward you. So yeah, and right now I am very busy preparing for Mrs. World pageant that will be held in January 15 in Las Vegas, Nevada, USA. So I have to prepare with my walk, passerella walk, balanced diet, of course, healthy diet, exercise, also with the outfits and everything. So, yeah. And also with the charity as well. Ikaw ang kasamtangang Mrs. Philippines World. Unsa-unsa ba ang mga tahas nga nakalakip sa imong corona? Ug paunsa nimo ginagamit ang imong platform alang sa atong komunidad? To be Mrs. Philippines World, I have to do a lot of charity works, and I open my nonprofit organization, which is Your Love Foundation for Postpartum Depression Awareness. And currently I've been working with the politicians, especially here in the Philippines as well as in Hawaii, and doing my very best to spread awareness, not only in the Philippines but all over the world. Ma'am Meranie, ning bag-o lang giila sab ka isip Most Influential Woman of the Year sa Gawad Amerika. Please tell us more about it. Kamusta ba ang feeling nga ikaw gayud ang napilian ug paunsa ba nimo nakuha ang maong pag-ila? Okay, so
um, I was awarded with the most influential Gawad America in Los Angeles, California, with the Gawad America, and it was such an honor. And I actually I'll just do my work, and I'm very into helping with people, and I truly appreciate them that they appreciate also what I have done and also what I will be going to do in the future. Daghang salamat Mrs. Philippines World Merani Raman sa imong oras kagihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Nice meeting you, ma'am, and more power sa imong mga kalihukan. Relax lang diha mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso sa nasab ka Mindanaoan gikan Agusan del Sur ang naghatag og garbo kanato human masakmit niini ang gold medal sa first world highest altitude race course sa Mount Kilimanjaro sa Nazod, Tanzania. Truly maka-proud kaayo nga to ang makauban this morning. Walay lain pa kundi si Sir Elias Tabak. Good morning, Sir Elias, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you po? May buntag, ma'am. Okay lang. Okay lang, ma'am. First of all, sir, congratulations. You're truly a Mindanao pride. But daghan ka natong mga kapuso viewers ang medyo unfamiliar sa kaning ginatawag na altitude course race. Would you mind to describe kung unsa kini alang naman sa ato ang mga kapuso viewers? Ang altitude course race, obstacle course racing, gihimo ni siya sa Mount Kilimanjaro, 19,000 feet above the sea level. 2 times sa Mount Apo. Kini siya maglakaw mi og 5 days climatization sa taas para ma-adapt ang kabugnawon o ginhawa nimo, ma-adapt nimo oxygen kasi less na oxygen sa taas eh. Pag abot sa taas dito na ang dula sa obstacle course racing. Dito na magsugod ang dula. Pero ang pag-akyat sa taas, mandatory kasi pag hindi ka makapunta sa taas, hindi ka makapaglaro ng obstacle course. Wow, that's very interesting, sir, no? Murag hearing it from you, kinahanglan yun nga murag kuyaw ang imong training before masuwayan kini nga sport. And speaking of training, pwede po ba nimo ma-share kanamo ang imong journey naman for this event? Nag-training ko almost 4 months sa Baguio City. Halos-halos na bukid sa Baguio, Mountain Province, na ako. Saka, tapos oval, tapos gym. Kasi yung event ko tatlong discipline to eh. May kailangan ka mag-gym, tapos kailangan ka mag-training sa obstacles, tapos sa running. Tapos Wow, that's very amazing, sir. Very impressive. Ilabi na nga 19,000 feet ang Mount Kilimanjaro nga halos kaduhaon na ang katason sa Mount Apo. But pwede po ba nimo masaysay, Sir Elias, kung sa bote mo mga trainings and mga preparations before ka ni-appeal sa moong kompetisyon? Nag-climatization ako, nag-training ako sa Baguio. Sa Baguio kami nag-training kasi malamig, bugnaw dito sa Baguio. Dapat ma-adapt-adapt ng mga bugnaw kasi sa Kilimanjaro umabot ng 15 degrees. Negative degrees ang kabugnawon sa Kilimanjaro. Doon muntik na akong grabe ang lamig sa Kilimanjaro pag compare mo sa dito lang sa atin. Dito sa example dito lang sa Mindanao mag-training kasi pumunta ako ng Baguio, doon kami nag-training sa Baguio City. Kahit hindi kayo masyadong malamig, at adapt na din. At doon kami nag-training ng obstacle, takbo, dagan, tapos gym at obstacle sa Baguio City. Pwede po ba na mo mahibalan, Sir Elias, so kano sa baka nagsugod ani nga sports and unsay naka-inspire nimo nga bisan sa kadaghan man sa mga different type of sports kani ang imong napili og nakahiligan? Since nag-try lang ako 2019 ako nag-start ng obstacle course racing. Kasi doon ako naghanap po ako ng makapasok ako sa national team na event o ano ang bagay sa akin. Doon nag-try ako. Tapos ngayon lang June 2021 nag-try out ako sa Philippine national team at pinalad, na-qualify ako sa national team.
na rin nag-start ang career. Doon na nag-start din ang career ko. Kasi madami naman tayong mga obstacle sa buhay. Tinutuloy ko pa rin yung career ko na hanggang ngayon. If naaman kay advice nga mahatag sa tanan natong mga kapuso viewers nga nananaw karon, unsa kinihilabi na kadtong mga gusto pod makabot ang ilahang mga pangandoy. Tiwala ang sarili, tapos number 1 din maampo sa Ginoo. Tapos pag mangarap ka, kailangan mo gawin mo yung anong rapat dapat na example training. Kasi ako almost 13 years ako athlete ako Almost 13 years ako nag-training, tapos ngayon pala ako nakasungkit ng gold medal. Hindi basta-basta sabi nila, totoo yun na trust the process. Daghan kaayong salamat, sir, and good luck kanimo. You're truly a good source of motivation and inspiration alang kanamong tanan. Keep up the good work. God bless and stay safe. Say, for sure, daghan na kaayo ang na-motivate sa storya ni Sir Elias Taba. Di in-inspired sa mga kalisod nga iyahang naagyan, wala kini ni give up. Gani, mas nakapadasik pa kini niya aron mas maningkamot. Mga kapuso, Attorney Resi, makabilib gayon ang storya sa Mindanaoan beauty queen nga si Merari Raman, nga kasamtagang Mrs. Philippines World. O gani, giila pa siya isip most influential woman of the year sa Gawad, Amerika. Panginaot niya nga pinaagi siyang plataporma isip beauty queen o influencer, mas daghan pa siyang komunidad nga matabangan. Nakip na sab ma-inspire nga mga susama niyang empowered women. Ug sa best top naman si kapuso artist Justonia Alarcon, miss na nga bisitahon ang Mindanao. Ug iya pong gi-share kanato nga being healthy ang pinaka-secret on how to stay young, physically and mentally. Indeed, very fruitful and meaningful ang atong chikahan this morning, mga kapuso. Let's all stay motivated and happy. May we all have the energy to finish all our tasks this Monday. Gani, sama na lamang sa giingon ni Samuel Johnson, nga great works are performed not by strength, but by perseverance. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.